Hello everyone, this is Line. So for today's video, I will be sharing the story about my first self-published book. So ito yan, The Purple Dreams. Okay, so paano ba siya nag-start? Bale July 28, 2019, nung first akong nag-decide or na-share ko sa friend ko na gusto kong gumawa ng compilation ng lahat ng BTS fanfics, mga short stories na ginawa ko. So, I want to have like a compilation or i-publish siya sa isang book. Parang ano lang din, souvenir, ganyan. I just want to see it in that kind of format. Imbes na nasa page lang siya. So, nag-research ako kasi wala talaga akong idea kung paano mag-start ng self-publishing, ganyan. So, nag-research ako, ganyan, at nag-ipon. Kasi ayoko namang kung baka pumasok dun sa self-publishing nang wala kang budget. So, for Purple Dreams, ang nagastos ko would be around 8,000 to 9,000 pesos. That's for 20 copies. 20 copies siya. At ang swerte ko lang kasi nakahanap ako ng printing company, publishing company na sobrang daling kausap. So, that would be the TBC Printery. So, kindly check the description. Nandyan yung link sa page nila. So, sila yung tumulong sa akin sa layout, sa book cover layout, sa mismong layout ng story. So, wala talaga akong idea kung paano mag-layout. Though, may makikita ka naman pag nag-search ka on how to do it. Pero, ayaw mo kasing pag-eksperimentohan yung first self-published book mo, diba? So, mas maganda kung ipasa na natin yung trabaho sa mga professionals. So, sobrang bilis ng proseso sa kanila. Mga 2 to 3 weeks, ganyan. Pag natapos na yung formatting ng book mo, malaline up na siya for printing. Tapos again, yung nagastos ko is around 8,000 to 9,000 pesos. Lahat-lahat na yun. Kasama na shipping fee, yung mga wrappers, at yung mga pagpapagawa ng mga postcards, tsaka yung freebies, ganyan. Any tips na pwede ko sigurong ibigay? Dapat talagang gusto mong magsulat bago ka pumasok dun sa self-publishing. Kasi matrabaho siya. It's a lonely profession. Kung profession mo siyang matatawag. Sa akin kasi more on passion. Gusto ko talaga nagsusulat. Gusto ko nakikita na printed yung libro, ganyan. Yung printed yung stories mo. So, iba yung pakiramdam nang dumating yung book nung February 5 this year lang. Nung dumating siya, sobrang sarap sa pakiramdam. Parang dream come true talaga. Nung dumating yung Purple Dreams. And as of now, 5 copies na lang yung naiiwan sa first batch ng printing. So, thank you so much sa lahat ng nag-purchase. Akala ko yung mga friends ko lang yung bibili. So, nakakagulat na may mga armies na first time ko maka-interact na nag-PPM, nag-inquire about the book. So, thank you sa inyong lahat, guys. And also, shout out din sa lahat ng tumulong sa akin. Siyempre, yung mga friends ko. And si Min Madrian, siya yung gumawa ng cover artwork. This one. So, pina-commission ko siya. At sobrang bilis niya nagawa. Grabe, guys. Isasama ko rin sa description yung link sa profile niya. So, just in case that you would like to check out her works. So, may mga artworks siya na binibenta, guys. Digital arts, traditional art. So, please support her as well. And also, for the freebies, yung mga photo cards na pinagawa ko naman sa Paper Moon Handmade, same thing, may nasa description ng link. So, if you want to check out their products, you can do so as well. So, for my next content, feel free to suggest. And thank you so much for watching my video. Bye-bye! Bye-bye!